Hello guys, magandang gabi po sa inyong lahat dyan sa mga nanonood ng aking video. So guys, today's video mag-unboxing tayo ng Air Jordan Hyper 1 Royal, no? Tama ba yung pagbigkas ko guys? Comment down below kung mali yung sinabi ko guys, no? Correct me lang, no? So bago ang lahat guys, kung bago ka lang sa channel ko at napadaan, huwag mong kalimutan mag-like, share, and subscribe, at huwag mong kalimutan i-click ang notification bell para always updated ka sa aking new video, no? Yung mga bagong upload para always updated ka guys, no? So guys, ano pang ilagay natin? Huwag na natin patagalin. So, let's go! Bye-bye! So guys, andito na tayo, no? So guys, ito unbox na natin ito. Ito pala is Air Jordan Hyper 1 Royal. So guys, ito natin. Tara, unbox na natin ito. Huwag na natin itong kakalain guys. Tara, buksan na natin kung anong nilalaman nito. Wow! Oh my God! Wow! Ang ganda nila. Ito lang. Ito lang. Pangalan natin ito guys. Ito lang natin. Goodness. Oh, what's up? Ito lang guys. Size 44 siya guys. Ito lang naman. Ayos naman siya. Maganda. Quality. Ito lang din dito. Nice lang pala. Air Jordan. Air Jordan. Nike. Size 44 siya guys. Tapos naman, susutin na tayo ulit pag lumabas. Pag lumabas tayo yung candy, sama yung candy. Naku pa, ano ba naman yan? So guys, ito lang. Pina-unbox natin. Ayos naman siya. Okay lang naman, maganda. Wow! Yes, nice. Maganda. Ayan lang guys. Ito lang. Unbox na lang. Ito lang. So guys, yun lang guys. Maraming salamat sa panonood nyo. At pag-support ka sa akin guys. Always kayo manood guys. Para mas makakatawa sa aking video. So guys, so yun lang guys. Maraming salamat. Bye-bye. Feel me like a Hellcat.